Nakatikim ka na ba ng kilayin o kaya naman yung asadong matwa? Bringi na may tutong, ube halayang may latik, kare-kareng baka with tuwalya, okoy at iba pang mga nagsasarapang lutong Kapampangan? This is Pampanga's Gastrocultural Immersive Cooking Experience, kung saan tuturuan kayo ng Kapampangan style of cooking dito sa bayan ng Floridablanca at pagkatapos may lunch buffet tayo para matikman natin lahat ng niluto natin at kapag nakakain na lahat, pwedeng-pwede pang mag-sharon. Yan ang tunay na siya. Talaga. Very classic. Kasi may lalagay mo sa bag, di ba? Kapag nagta-travel ako sa ibang bansa, I always sign up for local cooking classes para mas makilala ko yung cuisine ng bansang pinupuntahan ko. And now, I'm very happy na meron na tayong ganito dito sa Pampanga. Nagsimula ito as an initiative of the Department of Tourism ng Region 3 at yung setting nito ay sa Floridablanca, Pampanga. They do this every weekend. Pwede kayo mag-sign up as a joiner or pwede rin kayo mag-book ng private tour with a minimum of 10 participants. It is an immersive cooking experience kung saan ipapakita sa atin yung mga ingredients na ginagamit, kung saan ito galing, a short background about the dishes na niluluto, of course ipapakita rin yung step-by-step procedure, pwedeng-pwede ka ring hands-on na mag-participate sa pagluluto kung gusto mo or you can always just observe, and it really gives you a glimpse of the feeling ng mga makalumang practice na nagluluto magkakasama yung magkakabaryo or magkamag-anak para sa piyesta or handaan. Isa-isa na ngang natapos yung mga dishes na niluto namin, ilalagay na to sa buffet table. Ipapakita ko sa inyo kung ano lahat yung hinanda namin today. Ito yung una, leugi. Yung latik nito ginagawa pa nila sa baba, ilalagay nila mamaya dyan. Boneless bangus na inihaw na nila. Sisig puso yung tawag namin dyan. Kore-koreng boko na may tuwalya. Sarap. Tapos bagoong, syempre. Kilayin. Adobong hipon. Ito yung asadong matwa na manok. Tapos, ito yung bringi na merong tutong. Ganyan, no? Ala, sarap. Kinamatisan siya na sigarilyas at saka yung, ano, tawag dito? Patani. Kain na tayo. The most exciting part, syempre, ay ang buffet lunch. Pwede kayo magbalik kahit ilang beses nyo gusto. At talaga namang mag-e-enjoy ka kasi ito yung parang lasa ng mga lutong bahay, luto ng lola mo pag Pasko or piyesta. And just like any other handaan, magsasharon ka bago umuwi. So when you book the tour dito, after nyong magluto, kakainin nyo rin yung niluto nyo. Tapos yung sobra, pwede nyo rin talagang isharon. Totoo to, hindi siya joke. So kung gusto nyo ring masubukan itong immersive cooking experience dito sa Pampanga, you can message their page para makapag-inquire.